May gagawin po tayo ngayong washing machine. Single wash lang siya. Ayan. Ang tatak niya ay American Home. Ang problema raw nito, umaandar naman ang motor, kaya lang hindi umiikot to, hindi to umiikot. Ito, hindi siya umiikot. Basta umaandar lang ang motor niya, pero hindi siya makakapaglaba kasi walang puwersa pa. Testingin natin. So, kunin natin yung resistance ng sa switch. Tingnan natin kung may contact siya. Ayan, gaganahin ko to. Taas natin to para makita yung 100 ohm. Ayun, meron siya. Ayun. Ibig sabihin, gumagana. May contact sa motor. Ito. Pero kapag sinaksak natin siya, saksak natin. Ayun, muhugong siya. Pero ito, hindi to umiikot, hindi to maandar. Sa ilalim lang. Yung motor niya gumagana, pero ito hindi sumasabay sa motor. Ayan, hindi nga siya makakapaglaba. Kaya yun ang titingnan natin, bubuksan natin yung likod. Ayun o, maandar yung motor. Maandar siya. Yung belt niya okay rin naman, masikip pa eh. Masikip pa rin yung belt niya eh, Tsaka yung pinaka pulley, ito yung pulley. Ito. Sumasama naman. Ayun Masama siya, umiikot siya. Pero yung pinaka-tab niya ro sa may loob ng washing machine dito, hindi siya hindi siya sumasabay, hindi siya umaandar. Yan, ganyan lang siya, steady siya. Hinihila naman, okay naman yung pulley doon, yung motor, tsaka yung belt niya, pero ito hindi sumasabay. Kadalasan pag ganyan ang problema ng washing machine, yung sa wash, ang nasisira itong gearbox eh. Ito ang pinapalitan dyan. 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너희들도 조금만 더 누워있길 바래 조금만 이제는 어디까지 보다 잤지 여기서부터 다시 보면 되겠지 넌 틀어놓을 테니까 이 영화를 넌 봄에 먹을 맥주 한 캔과 과자를 사 우린 하루 종일 뒹굴거리면서 다시 뒹굴거리고 또 입을 맞추면서 다시 입을 맞추네 또 다시 입을 안으로 들어가 따뜻한 장판에 몸을 녹여 따뜻하 Oh baby I love you Baby I need you 이렇게 아무것도 안 해도 좋은걸 Ito yung gearbox. Ito yung gearbox. Ito yung sira. Kaya hindi siya makapaglaban ng maayos, hindi gumagana ito. Ganyan yan. Ayan. Ayan, forma niyan. Ito, umiikot to. Pag ikot nito dyan, dapat ito sumasabay. Kaya lang ito, ikot lang ng ikot. Itong sa ibabaw, hindi umiikot, kaya hindi siya nakakapaglama. Ang papalitan talaga rito. Ito. Tapos papapalitan natin sa may-ari. Pabibili natin siya ng
gearbox nitong washing machine, yung sa wash niya. A few moments later. Araw ho, nakakuha no po siya ng pyesa, medyo natagalan lang po siya. Ito ang isusubok natin dito. Pero ano muna natin, titingnan natin, testingin natin sa ganito kung iikot siya kasama rito. Yan, ito siya. Ganito kasi ang forma niyan eh. Yan. Kailangan pag umikot to, pag umikot to, kailangan iikot din to para malaman na gumagano na yung washing machine. Yan, ikot natin. Ayan o. Umiikot na siya. Ibig sabihin, okay ito. Yan. Yan. Ito ang isasalpak natin ngayon para malaman natin kung gagana na siya at makakapaglaban ng may-ari. Ayan po. Tara, baklasin uli natin yung washing machine. 왜 자꾸 밖에 나가고 싶어 좋은 것만 내게 보여주고 싶은 거 나도 알아 근데 난 이게 더 좋은 걸 눈치 볼 필요도 없이 너를 만져도 되고 재밌는 영화도 보고 편해진 연애가 걱정이 된다면 말해 편한 일상 속에서 행복을 못 찾을 건 부질없는 짓이 Yeah, right now 난 이 보배 같은 너의 눈에 진주를 찾아서 네 바다 속에서 헤엄쳐 예른 날에 넌 자꾸 다그쳐 이건 절대 게으름 피우는 게 아니라는 거야 무슨 말을 해도 핑계처럼 들릴 테니까 일단은 Baby I need you 이렇게 아무것도 안 해도 좋은걸 I can't leave you I can't leave you 널 버리고 내가 대체 어디를 가겠니 걱정하지 않아도 돼 Treat me so mean, you're the meanest old woman that I ever seen. I guess if you say so, I'll pack my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Must be talking. Hit the road, Jack. What you say? Woman, don't you treat me this way, cause I'll be back on my feet someday. I don't care if you do it, sometimes dude, you ain't got no money, I get to not go. I don't care if you do it, sometimes dude, you ain't got no money, I get to not go. Well, I guess if you say so, I pack up my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Nahin na natin. Subukan natin ngayon kung gagana na siya, kung pwede na siyang laban. Sasaksak natin. Ayan, gumagana na naman yung washing machine. Maandar na itong motor, yung pulley at ang gearbox. Tingnan natin yung pulsator niya kung okay na rin. Kung malakas na rin siyang umikot at pwede ng laban. Ayan umiikot na rin yung pulsator niya. Ibig sabihin, ayos na. Ready to wash na po yan. Basta manood lang kayo ng ng mga gagawin kong appliances para masubaybayan nyo kung anong mga appliances ang gagawin natin dito. Lahat po ay gagawin natin. Watch lang po kayo, share and subscribe po kayo sa aking YouTube channel.
Maraming pong salamat. Thank you po.